Yan, kape muna. Tapos mag-prepare na ako. Tulo. Tuloy. Eh, hindi ka rin makulod. Hindi ka rin sa premium. Liting seed. Ano ba ka? Pansap to distress. Oo. Ano sabi ang baloy? Pati ka na kayo, Bobby? Ang kapot ng ibon niya. Ininit sa ngay ka nga. Ganun, kabos ka mo. Pwede umapit. Dahil kita sulapad. Lapad? Hilap. Saan sulapad? Nasa taas. Lo, wala yung lapad dyan, Lo. Sako muna kami ng ano, ng gagamitin namin panghalo. Wala kasi, sabi ng sapo na lagyan si Kuya Bob na ito, ano. Oo, sa dahil daw. Huwag mo na akong sapon. Sapon na to. Inabot si Bayaw. Apon na eh. Alas 5. Kangalas ko na. Ano ko dyan ito? Bulakan. Padala ni si Kuya Roque sa kawan. Luga maalat. Tingnan ako ng Kuya Roque. Tatal mo na ako perang pidason to. Akin na. Hindi mo na lang kasi inulo. Doon ka lang ta. Assist ka muna. Hindi matabad din ako nito. Sabad din ako sa tuwang kasi kamot. Liboy ka lang. Minsan siya nga kangalan siya ako. Wala, ipagano ko nakatapos sa kanya. Hindi mo ito nga uban. Ba't nakaalam siya? Sa sulong ka na po. Oh no. Kaya kaya gusto dati sa halo. Parang kami magpiran. Hindi mo na ako pinakain. Last ball. Bol. Graba. Tuloy. Graba. Kulang na. Ano ba? Ay, tumutulong ako. Tagtulong sa ako. Brother. Hindi pa ito. Yan, graba naman. Ayun na na-prepare na namin ni Kuya Joel yung ano, mga pinagsako naming grab at saka ano, buhangin. Hakutin ko na dito.
Ikutin ko na. Maganda yun. Hindi pa nakukuha yung bayad, nandiyan sa ano. Maganda yun. Kahit ayan na. No. Laban yung malsa. Yung na-eskwala pa lang ano? Ka Joel? Eskwala pa lang. Ilang estimate mo? 3? 3 muna. 3. Dalawang halo lang naman yan. Sumakto yung tatlo dyan. Sumakto yung tatlo. Kulang yan. Kulangin niya konti. Set ka na ati doon. Ay baka alas sa magparehas. Susundo si Ben. Lagay mo natin simento. Para ano? Huwag mo na ibuhos. Susundo? Oo. Lagay mo muna dyan sa ano? Baba. Ang tol. Bira ng bira para makahabol. Ha? Upload ng upload para makahabol. Nakakasahod man ako kahit pa paano. Nanganganib ako di makasahod ngayon eh. Pag live na kaya, pagdating ng araw. Kaya natin, hindi ko natuturo. Hindi ko sasabihan kung ano. Para mag-100 plus. Kaya mo na, tabangan lang kasi. Amo na nagkapalit ko. Wala ka po. Ako, di ako makakapag... Say. Delikado. Good. Nag-aagaw naman. Yan ang nakakatawa magsabi ng pakit. Hindi talaga pwedeng mag... Parang lumalabas yung kape sa ilong ko ah. Tinawag mo gabi. Bago ka man si Ikli ay. Naiipit ka sa dyan? Kaya mo Manila sa sumunod yan. Sa Pampanga. Oo. Siga. Sikli. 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 Ikli talaga. Manubong mo ka po. Ah. Kamu. Singal ka agad ah. Sabi niya sa ano niya. Mga madoy. Ikaw doon. Pampanga guys yan ah. Balik ka. Sabi niya sa... Bibiskaya ata ito. Siga. Amo. Budi ka kanina. Iwas na. Balikan doon na. Parang ka na. Sige. Balik ka din. Sige na. Balik ko na dito eh. Diba mo na balik? Sabutan mo na kani. Oo, tapatan mo siya. Sabutan mo na. Duno! Hindi mo na baliktad sa duno. Sera home. Sera home. Sagad mo sa ilalim natin yung panga. Isagad mo sa suksan. Ba, ikaw sa kuno yan. Yan. Isasagad mo kasi huwag ano. Gusto mo kasi sa bungad din eh. Tinatago umaga. Pagkagabi. May plano yun. Huwag pa naman. Oh. Masih masa mana? Ya. Harusnya ada dia pakai wahada aku ragado satu ado. Kami kami ke sana.
Kami kapal yan dito. Satu, dua poin satu. Op, kamu na. Nalo po ka dito na. Tablet. Ano ito, yan yung bit nga doon. Hindi pa nasulog ang sabit mo. Ayan. Ako na yun. Salidul. Kasi sabit nga, padaan naman sabit nga, padaan sabit nga. Padaan sabit nga. Boleh si foto bing. Ha? Buta natin. Operato lang. Hindi na. Wala na, hindi natin na. Motor na lang. Motor na lang. Motor. Wah, sa tulus. Ay! May tatapat na ng gasin tayo na. Sabaw. Di mo na pag-iwag ang doy. Masad pa doy. Sa ako. Pagkapaso. Pagkalibutan na. Ah. Ay, butan lang, may patubig naman. Sandok lang na sandok. Sorry ko di sa. Kay Arnel, giigib. Buti na lang may patubig. Kasi kung wala, makikigib doon. Dito, sandok lang sandok. Sakto, babad mo na ta. Pahinga. Tapos, buhos na kami mamaya. Yan, buhos na. Wala pa na tubig. Aso, i-adjust mo. Aso na to. Buta. Ano? Buta ko na daw. Ay, mo na kita diya. Padiyo. Ano? Buta. Ano, kapulaw. Kali lang dito. Taktak sa loob doy. Sa isawa. Iag kumaba. Anong mahaba? Mas mahaba din ako. No, dito ka mo. Dalawa mo andyan mo. Diyan kaya sa ano to daw? Nung bahag. Ay! Ganun baha. Dito ka. Nung lapok pa. Tapos nagpaparakalay kaya. Taas. Yan, gamit. Kuya Jason dyan. Tarikan. Ano, nara ko? Magkakada ito, Gardi. May pala si KJ. Kung hindi ka man may pala. Pisto na ka mo. Dito lo, dito. Ako sa dia. Ano si Carmen? Di dalawa dito magpala. Ha? Ako magpala, dagko magbotang na. Gator. Ako lang gawa nito. Dali. Oo, balik na doy. Ay, nga doon ta. Muna di doy. Kusay sa dia. Ako?
Mama mo! Mama mo! Ulo, lagay. Ano Bino? Walang sa... Sige, tol. Yan, umpisa na. Lo. Diyan ka, umusog-usog ka. Abutan mo siya ng ano. Ha? Baba mo na? Ako na. Enjoy. Ano kinakanto? Ano? Puno. Sino may stand dyan pag... Yan na problema na Roy. Ayaw ka? Ay, dagutan. Lat. Maliit din kuya. Oo. Agawan mo si Mama ni Marot. Take out ko pala na di. Lor. Yan na. Ay. Ano? Kaya to. Ang kubaliting Audrey na. Wala mo ni kargado ka niyo. Ayan, para makausap-usap po tayo. Masi. Ayan. Yan ako pag ganun gaya. Roy. Baba, Jason, Tilo, Ondoy, ayong mag-anak. Narok mo namin. Tulo na sila ko no. Ito. Talong beses sa sarapagal na ako. Dur to dur. Dapat sa dada. Uy, kung kumakalan. Walang. Ay. Kuman. Dapat ka dia? Ito yung sa dia. Pawala ko mo ka do. Dasong nahirap ka na ko ah. Marota di. Gustuhan mo nga ni. Hindi mo nireklamo. Gagaging na niya. Oh, karakter nga ni ka. Marayo pa ininan mo. Di mo nireklamo doon. Dito na kanong ko. Dito mo doon. Sa amin, ano, Hello. Dito tayo. Diyan ka na. Yan na try baloy na ka. Iyan na nga ni. Hello. Lalo pa yung hinda ko sa akin. Lalo. Good dito taas. Hindi. Taas pa tali na. Hindi, sino taas. Good pwede sa di ba? Niya. Udah pa. Kulang na niya itong saan. Oh. happy nga. Lasang araw ng radio. Pagsubok lang yan, Doy. Ako di pagsubok. Ha! Uli raw! Amo talaga. Magdadi, di ka magkakasya. Ninisin na ka ni Tilo. Doy, ikaw daw dito. Tawagan mo na, Doy. Ninisin ka ni Tilo. Ang TikTok, kumiglabang ka ng bado mo. Grabe nga ang Parang parik na kasanin, Doy. Dara-daro ah.
darwang konsumisyon. Ano ka balde oh? Malaki. Lo, ako rito. Mas marito pa sa akin. Tama lang yun sa'yo. Tama lang yun sa'yo. Tama. Anoy! Yung isang ganun tilo. Joy! Balabita ko rin, no? Bakit? Madiwa mo niya kan. Ginugustuhan ko siya na nga. Pag ako nahulog na, saka na mong kamukha ni Giron. Oo, bagyo. Lawag kita hindi mag-jogging. Ang hulog ka sa wakanod. Ako talaga. Oh! Ano pa? Kaya mo pala nagdulak ka ni! Oo. Pagalay! Huwag ko na patay ka doy, Masilas, doy. Doy! Doy! Kalabukin udak. Amo! Baklaon. Amo ni! Bison, Ha? naudan sa pagkaburo baklaon. Kaya ni! Lang, doy, kaya mo. Dito! Atis, atis. Tawa-tawa siya na. Ito! Pero hindi na tatawa-tawa. Nakaingin ka ito New Zealand? Nakabot nga ito baras. Dubaras! Dahil siya Nag-agi nalapan. natin nakabot sa paras, nagpa-rajak Oh. ka na eh. Boy, di mo itutukan ako. Nahulog ako na. Tapos na siya nagawa na ito. Amo. Napaldi na sa may. Dapat din na siya ng pabalik-balik. Ano mga sangkulo? Kuha tubig. Kuha tubig, kuha tubig. Siraan doon sa pinakabit. Na. Ang dagat. Meron naman na. Tagal daw na hindi na ayos yung motor. Kakatakot. Lahat kaya. Ganyan dyan. Pagkatapos dito, pagkatapos muna kita. Kasi alam.
Pagkatapos mo, doon na. Hello. Okay. Okay na. Ano lang? Amoy ko na yung balingoy ah. Parang balen. Oo. Parang. Amoy pa lang, namit na. Wala na. Sabi ko nga, sabi matulog. Ano sa gabi, inalog mo mangga. Dahil ganyan ako ta. Nalipas ko muna mga 30 minutes bago ko tinaan. Nararamdaman mo. Pero, gusto ko sa dami pinagbusan mo na sa wala na tulungan. Pagtaas, mangga talaga. Mangga na ulog. Ayan, natapos na. Tapos yan na yung halo. Yung halo na 3 simento na prepare ko kanina. Tapos na. At pahingan muna, tapos prepare ulit ng kung ilan yung kasya Daro pa. pa. Narwa pa? Oo. Yan. Tapos banat ulit. Mangga. Yan. Pahinga muna. At pakita ko sa inyo yung ulam namin ngayon. Yung request ko yan kahapon, gulay. Alin na rawan? Ay. Upata na. Yan. Sigurado mo alin na. Gulay, yung ulam namin. Sira yung diet nito. Sarap niyan. Balinghoy. Dahon ng balinghoy. Yan. Yun na, nakain na. Basta na, dito. Ang tabo.
Teka dito. Diyan ka maragala, dalawi ka. Wala ka na! Oh. Naratas doy. Yang hindi ka masakitan doy. Opo. Puntang airport! Puntang airport.
Tawid ako. Eh! Karen! Karen! Nakadulo na, mga kanuli. Morgan! Hey! Pagdatingin ka pa, mga. Sila simento. Tay, may import tay. Ay, kapya. Bakit hindi ka import? Yo, kapya. Ha? Ha? Kapya pa. Kamang nukan katakot sa init. Naka-helmet na ako, no? Naka-helmet na. Pwede mo na kamukha dito. Sako-sako. Wala, ginayan. Naman pa. Hey! Ha? Sige pa, tatapos pa. Ano pa siya mo na pinulong? Pa. Sige. Lester! Ayun po at tapos na nga kaming magbuhos dito sa Lester! Biga, taas. Yan. Malupit, grabe yung init. Ayun po, maraming salamat sa lahat ng mga viewers na nanonood. Mga sponsor ng Babae Project na to. Ito rin siya mga sponsor ni Carnoli. At sa mga viewers natin, mga OFW. So ito po sa inyo lahat, salamat sa panonood sa aking mga vlog. Ayan, pahinga muna tapos kainan na. Ayan po, bye bye, love you all, ingat ka palagi. Mwah.